Hey guys! Welcome back sa ating channel. Ngayon po, ang gagawin po natin ngayon is kukuha tayo ng kahoy. So ipapakita po natin kung paano po gawin ang isang panggatong. Okay? Sa binibili sa mga tindahan. Ito po yung mga panggatong. Okay? Ito po ang lahat ng ating nakuha na panggatong. So ang gagawin po natin ngayon is pira-pirasuhin natin para po makita ninyo kung paano po ginagawa. Kung paano po kahirap yung gawin yung trabahong ito. Okay? So ito po lahat yung mga kinuha nating kahoy. Okay? So ang dami po niyan. And of course, para po magkapira-piraso po yan, kailangan po yan ng isang atsa. Okay? Ito po yung atsa na ginagamit natin. Okay? Ito po. Para po magkapira-piraso yung mga kahoy na yan. Okay? And of course, etong itak. Ito po yung itak na ginagamit po para linisin yung mga kalat-kalat dito. Okay? So ngayon po, nandito po tayo sa ating lugar. Okay, umuwi kasi tayo. So, okay. Tutulungan po natin yung aking kapatid na magnguha ng kahoy. Okay? So ito po yung kahoy. Kahoy na pinapira-piraso natin. Okay? So ngayon po, ilagay natin dyan. Parang cross para madali siyang mabiyak. Okay? So kung wala ka pang idea sa gagawin na ito, so maybe magkakaroon ka ng idea dahil dito. And of course, dapat natin ng extra force. So dapat may power. Yes! May power para po mabiyak to. Okay? So ito po yung gagamitin natin para po yan. Yan. Yan po ang gagawin natin ngayon, guys. So ngayon, magkakaalaman na kung gaano ako kalakas. Okay? So guys, alright guys, ito na po. Pira-pirasohin natin. Tara! Ito na po guys, tapos na. Okay guys, so ito na po nang ginawa natin na pagpira-piraso sa mga kahoy. So ito po yung mabibili natin sa mga tindahan. Okay, so guys, salamat po sa mga nanonood dyan. Alright, thank you so much sa mga lahat ng nanonood dyan. And of course guys, sana po suportahan nyo ako sa paggawa ng aking mga video. And of course, mega shoutout dyan sa ating mga followers. Okay, kay Bobby Navy Vlogs at saka ni Eval Chris TV from Abu Dhabi. And of course, also from Hong Kong, Eva Phones Hong Kong. So mega shoutout dyan sa inyo. And of course, sa mga followers natin dyan, sa mga viewers natin, maraming salamat po talaga. And of course, mega shoutout din sa aking family nandyan sa Tagbilaran City. Okay, sa aking wifey na super supportive, very supportive sa akin. Okay, salamat po. And guys, sana po please support my channel and marami pa tayong gagawin. And guys, if you like this video, please don't forget to like, share, comments, and subscribe to my channel. And guys, don't forget also to press the bell button below para updated ka sa lahat ng video ko. That's all, and God bless, and bye-bye!